Sumayinyo ang Panginoon. At sumayinyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga, may isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito'y binakuran niya. Gumawa, rin na, gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya'y nagtungo sa ibang lupain. Nandumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang parte. Ngunit sinunggaba ng mga kasama, ang mga alipin, binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapuntang muli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihan ay pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nilang aking anak, huwigan niya sa sarili. Ngunit, nang makita ng mga kasamang anak, sila'y nag-usap-usap ito ang tagapagmana, halikayo, patayin natin ang mapasaatin ng kanyang mamanahin. Kahit siya'y sinunggabah nila, inlabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik na may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? sa mugod sila, lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Jesus, hindi pa ba niyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ay siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, hindi na kaya paghaharian ng Diyos, ngunit ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat Narinig ng mga punong serdote at ng mga pariseyo ang talinghaga ni Jesus at naunawaan nilang sila ang pinatatamaan niya. Dadakpin sana nila siya, ngunit natakot sila sa mga tao sapagkat kinikilala ng mga ito na propeta si Jesus. ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Sa ating pagbasa, unang pagbasa mula sa aklat ng Henesis, selos ang naging dahilan upang uh, pagplanuhang ipapatay ng mga anak ni Isaak, ang kanyang anak na si Jose. No? At sa atin namang ibang uh, ebanghelyo sa talinghaga ng mga kasama or tenant, the parable of the tenant, ay kasakiman naman. No? Na? Ang naging dahilan upang kanilang patayin ang mga, mga sugo ng may-ari at sa kahuli-hulihan ay pinatay din nila ang kaisa-isang anak ng may-ari. Sa mga kapatid ang ating ebanghelyo, the parable of the tenant ay uh, ito ay uh, kwento tungkol sa pagiging steward or katiwala. Mahalaga na tayo bilang mga tao sa mundong ito ay makita ang ating sarili na tayo bawat isa sa atin ay mga katiwala lamang ng biyaya ng Diyos. Ano mang buti Uh, ang ating tinatamasa sa uh, buhay na ito, simula sa buhay, kalusugan, yaman, talino, kakayanan, panahon, lahat. Lahat siya ay biyaya ng Diyos na ipinagkatiwala lamang sa atin. Ipinagkatiwala hindi lamang para sa ating sariling kapakanan, kundi upang ito'y pagyamanin palaguin. Nang sa ganon, marami ang makinabang. Okay? sa so dapat ganon ang ating mindset. Paano pagyayamanin, paano palalaguin ang ipinagkatiwala sa akin ng Diyos? Simula sa buhay. Paano lumalago ang buhay? Paano yumayaman ang buhay na pinagkatiwala sa iyo? Paano mo napapalago ang panahon na binigay sa iyo? Paano mo napapalago ang talinong binigay sa iyo? Ganun dapat. O kung kayo naman ay may asawa, paano mo napagyayaman ang asawa mo? Sapagkat nakakalungkot, no? Maraming mga taong nag-asawa ay uh, na, kumbaga, naugtol ang paglago. Dati-dati, nung wala pa siyang asawa, ay patuloy siyang lumalago, maraming natutunan, naging malaya. Nung mag-asawa, naging alipin. Naging alipin ng asawa. Wala na siyang sariling desisyon sa buhay. Lahat ang nagdidesisyon yung asawa niya. Kawawa. No? So mga kapatid, lahat anumang meron ka, pinagkatiwala lang yan sa iyo ng Diyos. Maging inyong mga anak. Ang inyong mga anak ay hindi nyo property. Hindi niyo sila extension. Kaya mali yung mentalidad na yung aking mga frustration dapat ay mangyari sa anak ko. Mali yun. Sapagat ang Diyos ang may plano para sa kanila. Huwag mong pangunahan ang Diyos. Bilang katiwala, bilang mga magulang na pinagkatiwalaan ng inyong mga anak, ang dapat niyong alamin sa Diyos, Lord, ano bang plano mo sa anak kong ito? At kung ano man yung plano ng Diyos sa iyong anak, dapat ikaw ay maging instrumento na maganap ang plano ng Diyos sa kanya. Ganun, huwag kang maging hadlang. Sa so, anumang meron tayo, maging sa inyong trabaho, tayo madalas nagtatrabaho, ang ating motibasyon kasi ay para kumita ng pera. Pera kasi ang ating motibasyon. Kaya tuloy ang dali-dali nating matukso na gumawa ng paraan na mas mapapadali ang pagdami ng pera. At minsan di na natin naisip kahit sa maling paraan, kahit pagnanakaw. Kahit sa pagnanakaw para lamang dumami ang pera kasi yan naman ang dahilan ba ako nagtatrabaho para ako'y kumita ng pera? O kung ako'y kung ako'y kikita ng pera sa pagnanakaw ay sige na. Dahil yun naman ang gusto ko, pera. So yun nakakalungkot. Alam niyo mga kapatid, kung tayo lamang ang tingin natin sa ating sarili ay katiwala lamang ako. Halimbawa, ikaw naman ay government, ikaw ay elected government official. So ibig sabihin, ikaw din ay pinagkatiwalaan ng bayan ng isang tungkulin. Kaso, mali ang ating mga mentalidad. Mali ang ating pagtingin sa isang elected position. Ang tingin natin ay isang karapatan. What am I in power for? Magpapayaman ako. <clears throat> Sasamantalin ko ang pagkakataong ito para ako'y magpayaman. <clears throat> Tuloy, ayaw nang kumawala. Ayaw niyang bumutiw sa kanyang tungkulin kasi doon siya nagkakamal ng pera. Kung hindi ako, asawa ko. Kung hindi uh, asawa ko, mga anak ko. Ayun, naging dynasty na. Kasi negosyo eh. Negosyo. Ang tingin natin sa, paglili pool, sa paglilingkod. Public service kasi is paglilingkod. No? Ang tingin natin ay negosyo. Negosyo. <laughs> Nakakalungkot. Tandaan natin mga kapatid, lahat tayo ay katiwala lamang. Dapat mindset natin, we do not, own anything in this world. No, we do not own anything in this life. Nothing. Lahat tayo ay katiwala. Kaya nga, wala naman tayong madadala sa kabilang buhay. At pagharap natin sa Diyos, tandaan natin, anumang pinagkatiwala sa atin ay pagsusulit natin sa Diyos. At hahanapan tayo kung paano natin ito pinalago at namunga pag hindi ito namunga, ibig sabihin you are a useless servant. No? You are a useless tenant. Sana sa iba na lang binigay sa yo. Sa iba na lang sana ibinigay ng Diyos yan, din na sa iyo. No? Dahil ang pinagkatiwala sa iyo ng Diyos, ibinaon mo lang. Kaya hindi tumubo, hindi lumago. No? Kaya nga mga kapatid, nating sayangin. Huwag nating waldasin ang mga pinagkatiwala ng Diyos. No? Tayo mga katiwala, upang anumang pinagkatiwala sa atin ay ating mahalin, palaguin, pagyamanin, upang ito'y tumubo, upang marami ang makinabang.